Guys, yeah, ang bigat ng dala ko. Sense ha. Andiyan si Charles. Ayun. Yeah. Guys, tara. Ha? Yung sige, una ka na. Ikaw mauna lagi. Good up guys. Sana namang magandang umaga. Samahan niyo ulit ako sa panibagong video. Yun o, big bike din dun. Ngayon, meron tayong special guest. Siyempre, kahit kinakita nyo, nasa harapan ko. Ayun o, noong na yun. Sabay kaming papasok ngayon pa Makati. Charles, ang gamit niyang big bike ngayon ay ang kanyang mahal na NK400. Makita nyo, iniiwanan na ako agad oh. Makati, hindi ko pa nasulat. Makati, hindi ko pa nasulatan eh. Ano ang ating checkpoint? Tayo ng kanto namin. Siya daw muna magpapadjust sa may Centennial. Usually dapat sa kaliwang saan namin. Kasi magpapagas siya, kaya dito muna tayo. Samahan nyo kami guys, Charles, sa aming biyahe papuntang Makati. Medyo alalay ako ngayon kasi bigat ng dala ko dito sa likod ko. Magdi-deliver din tayo ng mga produkto natin. Magpapagasolina. Yun o,
Ang makikita nyo guys, yung NK400 nya. Ayan yung rider natin, oh, si Charles. Ang pinsan ko. Tumatawa. Hindi kasi hindi pa siya sanay na nagbablog tayo eh. Ang makikita nyo. Yan, okay na ulit. We're good to go guys. Oh, set nyo. Saka na. Nandito tayo sa checkpoint. Pasok. NK400. CFMoto pwede na. Medyo iwan tayo. Hindi tayo makamagabilis, mabigat na natin. O siyempre, ingat na rin. Tayo sabay Cavitex. Medyo mahirap dahil maraming motor tsaka sasakyan, truck. Mamaya bakbak. Papasok na tayo ng Cavitex Expressway. Gaming today. Papasok tayo ng Cavitex. Yun tayo, hindi ko nakita yun. Banking ni Charles. Sa may RFID. Diyan tayo, may set RFID. Ano siya, cash lang daw muna siya dahil walang load ang kanyang RFID pa. Yan.
natin siya. Kami sa PJ na expressway eh. At siyempre nag-iingat po kami ha, sa mga nanonood sa akin ngayon. Salamat sa paglampas. Sarap din sa tayo niya. Oh yeah. First time din namin magkasakay dito ngayon eh. Papasok. Dino. Pala. Dami ng ano, expressway. Ito yung pogi, oh, pati helmet ang pogi. AGV user, HJC user. Diba? Traffic tayo ngayon ha. Kabila sa ito, sa dulong tayo dito. Medyo mahay pila. Magiting na sundalo or police. So iba-iba sila na eh. Antayin natin dito si Charles. Ayun, nakita nyo yung tent top ng ating mga magiting na frontliners. Yun na.
rin namin magkasama eh. Sa short ride. Sana mga susunod, mga long ride tayo. Call to sa coastal exit sa Manila diretso, tapos dito sa kaliwa na AGV Skyway ang labas mo dyan. Malapit na kami maghiwalay guys. Kasi ako kakanan ako ng EDSA, siya diretso ng Buendia eh. Tara ako. Guys, maraming salamat sa panonood. Sana kahit pa paano nag-enjoy kayo sa biyahe namin ngayon ni Charles. Sige, papangalan na natin Tials TV or Tials Moto Vlogs. Kasi nagbabalak pa rin daw siya. So ako ngayon ito, sinimulan ko na. Kahit medyo konti pa lang subscribers natin, 50 pa lang. So sana nag-enjoy kayo ngayon guys. Please like, comment, share, subscribe. At i-ring nyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga susunod na video.